It is such a beautiful day for a new cat ventures! Woo! Okay guys, so for today's cat ventures, una sa lahat, I'll go to Mega Mall first kasi magpapakabit ako ng lashes extensions doon. But for today, gagawa ako ng mga errands ko para sa motor ko and para sa bagong helmet ko na hindi ko pa nagagamit from Triumph JT Manila, of course. So, ayan, I'm here with a very supportive Mahoy! The driver, the videographer, and the assistant. Yes, guys. So, siya yung magdadrive sa akin papunta sa Mega Mall. Mabilis lang naman. But yung sa mga errands ko dun sa motor ko, syempre dala ko yung motor ko kasi may papakabit tayo sa motor ko. And suot ko na rin helmet ko later para at least dire-diretso na. So guys, nandito na kami sa Mega Mall. And nandito kami sa pinaka taas na level. 5th floor. Yan o, 5th floor. And I will visit the eyelash salon kasi dito talaga ako parati nagpapa-lashes extensions. Kasi tried and tested yan guys. Matagal yan mawala or matanggalan ng dikit. So, here it is. Wala. Ano kasi? Diba ikaw videographer ko? Diba? Diba videographer ka na ngayon? Bakit ako nagsa-selfie stick? Di sana hindi ka na sumama. Kailangan daw nila ng autograph. Ate, hello ka sa vlog. Hi. Ate, anong name mo? Maria, ma'am. Ayan si Ate Maria. Maria, Maria. Subscriber mo ko wag na. Ay, talaga? Yes, Yay. nakapasok. Wow, may follower pala tayo dito. Guys, Ate Maria. Thank you. Ito yung pinaka-boring na part mo para sa Oo. maghihintay ka. Kasi wala akong choice, maghihintay na naman ako eh. Dito ka lang. Tapos wala ka pang baterya ng phone mo. Boring. Mag-iikot muna. Ito, pick, talo. Ito, pick. Oh, talo ka na naman. Ito, pick. Talo ako. Ganda nga ng pagkagawin. Wow. Uy, ang ganda, mahal. Hi. Thank you, thank you. Thank you, ma'am. Here's our coffee. Bango. My honey ordered me. But that's what you wanted. Ice latte. Ice latte. Shit, para ako na-energized. Isang sip lang yun. Ang sarap noon. Sarap. Coffee, cheers! Cheers! Yummy! Gusto lang pastry. Yes, may vinyl dito. Tapos yan, you can buy vinyl here. Oh, may mga buy one sa camera. Yes, they have disposable cameras also. Yan. Wow. Ayan guys, may kita nyo, nag-gloomy ngayon. Yung plano ko, after namin mag-Mega Mall ni Clea, dadalhin ko na yung motor ko dun sa pagawaan. Tapos dire-diretso na dun sa Makati. Pero, since gloomy at parang uulan talaga, gusto kong mag-ask ng favor kay Daddy Lee. If pwede siya na yung mag-motor. O diba, errands ko pero siya yung naglalakot. So guys, tatawagan natin siya ngayon. Tapos sinan natin kung gaano ka-best dad in the world si Daddy. Kasi pa nagpa-lashes ako, mababasa ng lashes. Mababasa ng ulan yung lashes ko. Kanina, Tito Lee, binubudol niya rin ako magmotor. Samahan ko daw siya magmotor.
Yung motor ko din daw papuntang Ortigas. Ang galing mo, di nainitan din ako. Kaya mo na yan, Makati lang naman. Itong mga dalawang taong to. Hindi ako na magmamotor. Ako magmamotor mag-isa, kawawa naman ako. Punta na kayo. Kasi, tignan tayo mamaya. Akala mo nagpapaawa ka pa. Epic fail nito. Hindi gumana yung lambing natin kay Daddy Lee. Kaya ako rin yung nagmotor. Sana hindi mo malang mahal, no? Fingers crossed. Ganda ba lashes ko? Ganda. Kitang-kita. Oo. Agong binyag ng Arfa 91. Nice one. Shoutout Triumph JT M&M. Woo! Bye! Mabebe! Adventure Go inside! Right, Manila! So, for today, papakabit tayo ng audio kit ng Paktok para at least magamit ko na to. Pang- Akin na nga. Ang dami kasi nila. Oo. Pang long ride. So, kakabitan siya dito. Tapos, yung existing na Paktok Edge ko, kakabit ko dito. Every time na gagamitin ko tong HJC Arfa 91. Yay! It's the happy place. Happy place. Toy Kingdom natin ito mahal eh. Ito yung speedy. Yan, yung jacket natin. Ito Yan, mismo sakto. siya. Ito yung sinusuot ko ngayon, oh. Ay! Ay! No, it's a different Oh, one. speedy to, hon. Speedy nga yan, pero yung mesh type But yung where's the sinasabi. label? Wala. Yung brand. Ay, nandito sa neck. Ah, nandiyan. Yeah. Yan, speedy. Ayun, oh. Same na same. Yan. Yay! Ay, dito rin, oh. Mahal, oh. Nice, oh. Adventure Pants. pants. Tapos mesh na rin siya. Para pang matchy dun sa riding jacket na speedy. And then, And then, they also have helmet. next na helmets. I also have one, yung white ko. Ay, ganito yung sa akin, mahal, oh. Ganito. Na all white. Sana nga, ano, alam ko kasi sabi ni Ali, magkakaroon daw ng modular type na ganito. Sana naman. Sana, no? Para at least adventure, tapos modular pa. And this one, pang vintage type. Ay, oo nga. Yan, kung rider ka ng mga vintage, Oo, ito maganda. ng mga classic 1957. bikes. So, may mga bullet helmets yan. Yan, itong color na itong ganda, oh. Beige, tapos Ang may ganda nga yan. Mga gloves. gloves, speedy gloves. This is what I have. This is exactly what you have. Yes. Oh, Nasira-sira. ewan, oh. Sobrang Sira-sira. warak-warak na yung sa Kasi akin. ginagamit mo pang ano, pag kahit umuulan. Pag umuulan, Si grabe. Kuya Jonas, hello! Siyang maglalagay. Yes, ng ano, ng pang Paktok Edge. Okay. Ito yung gusto ko mahal. Yan, yung army o Yung parang parang sa atin, olive like green what na you may always pagka-brown. Ay, ang laki. No, that's not. Hindi yan, hindi yan yun. Dito yun. Iba yan, iba yan, iba yan. Parang dun sa ano nila. Iba yan, iba yan. Sa, alabang yun. Ride Manila na jersey. Ganda ng tela, mahal, oh. Very Yeah, comfortable. parang dry fit. Mahal, oh, crop top, oh. Patay. Crop top! Anong ganito ka, no? Ang cute. Pang singit. Ang sine! Parang alam nila na rider ka talaga. Ang Kriga. Pag Riga, ito yung magpapalit. Ito yung gusto ko, oh, for trail. Ay. Wala na, nakuha na. Ay, ito yun. Hindi. Ang laki niya. Ang laki niya. Wala na, nakuha na. Yung yellow yun eh. You know what I'm talking about? Yeah, yeah, Basta yeah. ganito Basta siya. ganyan yan. Pero yellow version. Tapos smaller version. So, meron siya nalagyan ng pang water, no? Tapos meron naman siyang straw. Yan, pang trail. Dati ito, sinay ko to. Grabe ka naman mag-pink. Ang cute kaya. Ang cute. Tsaka tinan mo, sobrang, halos yung buong jacket mesh type I na siya. will not wear that. Tawa-tawa ka Ang dyan. dami mo namang kulay. Yung kulay lang motor mo, blue. Ang cute eh, oh. Tapos, Cute naman, diba? sige. Para lady rider na lady rider.
Talaga alam nila na babae nagmamali. Ano? Cute lang. Cute lang nitong fuchsia pink. Fuchsia pink ba? Parang bright fuchsia pink. Nice lang, no? Yan, parang siyang mesh type talaga. Mesh type? So, jacket. Lamig. So guys, ayan, nakakabit na yung audio kit. And ayan, ito yung Pactog Edge. Ayan yung latest model ng Pactog. Let's try it on. Ayan. Naririnig ko yung ano, radyo. Ala, ang lakas ng bukas. Ang lakas! Oh, lakas din ang boses mo eh. Ay, hello. Hey Cardo, radio off. Sumunod. Siyempre. Hey Cardo, radio on. Sayaw. Hey. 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 Okay lang. Hey Cardo, radio off. Ayan, David. Ang ingay ng bunganga mo. Gumagana siya, gumagana siya. Oo, halata naman. Okay. Okay na. Alis na tayo. Halika sa... Halika na. Dali na. Thank you. Bye-bye. Dinala. Sinama yung device. Bukas wala na ang trabaho. Kandas na tangkal sa Kuya John. Okay. Yay! Bagong audio kit. Hindi kasama yung device. So yun guys, nakarating na tayo sa MT Motorcycle Garage. So tara guys, let's go. So actually from Ride Manila, it's just 3 minutes away, no? Yeah. Mahal, sobrang lapit lang. So let's go. As you can see, nandito na, nakaparada na yung motor ko dito. Kasi magpapakabit tayo ng Chigi Smart Dash Cam. AIO-5 light. So, all-in-one daw ibig sabihin na to according to Jancy. Pinakita ko rin sa tarp nila kung ano yung mga features ng Smart Dash Cam na to. So, it has Apple CarPlay, Android Auto, online navigation, driving recording, blind spot monitoring, information reminder, trip static, tire pressure monitoring. So, sa maliit na device na kinabit sa 1250 ko, ang dami niyang features. Sakto pag mag-on na rin yung Chigi. And ayan guys, makikita nyo na yung application ng Chigi. Screen mirroring na siya. Diyan. True dyan. Diyan na lahat. Oh, yung galing! Yeah. Oh my gosh! Ito is battery level or Sobrang pure. OA ng Yes, reaction. so battery level mo sa phone, yup, Waze and everything. Spotify nandyan na din. Yes. Messages nandyan na din. Waze and Ayan, nasa, Ang galing sa lahat ng notifications ko. Kasi Kunyari pag... Apple CarPlay siya. ayan, sa ano mo, Waze. Oo nga po! swipe mo lang right para makita yung iba din. Oh, cool! Tapos may Spotify na Yup. rin. Ano, songs. pag habang kayo tumatakbo ka, kunyari like for example, may tumawag sa paktok mo, dyan na lang, pindot lang, hello. Kita mo na kung sino agad yung tumatawag din sa'yo. Tumatawag. Oo nga po. Kasi pag sa Paktok, usually pag nakabulsa po yung phone, Hindi mo makikita. eh. Dyan kita mo ngayon. Pag sinagot ko eh, hello? Sino to? Dyan, Kala ko kasi, camera lang siya, like Okay. dashcam literal. Yung pala pwede nga yung ganitong feature na Video i-collect. honor, tanggalin mo itong ano, para mas makita mo yung linaw ng camera, yung plastic. Kung gaano Let's take a kalinaw. peek. Oh my gosh, sobrang nino nga. Wow! Nakaano pala siya, naka-picture in picture. Sobrang linaw niya. And ito rin may mada-download sa mismong ano, sa app. Yup. So just click this button. Press this button to download the file. And download na siya. So, yan, check natin yung camera natin. Camera roll. It's here! Honey! Yan o. Ang bilis! So, sobrang convenient gamitin. You just have to connect it via Bluetooth and via Wi-Fi. And then, ayan, may access ka na dito sa mga footage na you can just download in a snap. Sobrang bilis lang. Yung recording resolution is 1080p.
So, maganda talaga yung quality niya. And sabi ni Sir Eugene kanina, if ever nakalimutan ko yung Insta360 ko, at least meron akong front cam and rear cam, tapos kunin ko na lang yung clips doon. And makikita ko rin yung mga ibang motor na nakaano-sunod sa akin. Pwede siya for vlogging also. Pero, syempre, yung pinaka-feature talaga nito is for our safety na kunyari may mangyari man na accident or may mangyari sa akin, wag naman sana, knock on wood, at least automatic na siya na ma-record. So, kunyari, if kailangan ng police report, ganyan, or insurance claim, at least mapapakita ko yung video mismo in real time, ganyan. If ever may mga makakulit dyan, mga kotse or motor na biglang yun nga, mag-cause ng accident, at least may mapapakita ako. So, yun yung kinagandahan nitong dashcam. So, if ever guys, you're interested in buying one, this unit costs 28,500. So, it's really worth it, guys. Kasi nga, syempre, ang dami ng features na kasama sa Chigi na to. And, yeah, this is for your safety also. So, okay na budol. Actually, hindi siya budol kasi investment din talaga siya, guys. So, punta lang kayo sa M2 Motorcycle Garage. You can Waze their location. Mabilis lang naman siya puntahan. Lagay ko lang dito yung Facebook, Instagram, and TikTok page nila. And you can just message them if you want to order yours. Yay! Saktong-sakto to sa Cat Ventures! Woo! Cat